Can I introduce myself? My name is Letlet. Letlet? Kilala mo si Letlet? Kilalang kilala dahil taghanga niya ako. May sasabihin ka pa, Derek. Umbasahan na natin to. Yes, kilala ko si Letlet. Okay. Galit na galit ako. Sa bawat paglalambing niya, katapat, may kailangan siya. Sa lahat ng paglalambing niya, yung boyfriend mo, sige, sabihin mo, sino? Direk, yung aso namin. Galit na galit ako sa kanya. Lahat ng pinapakita niya motibo. Lahat ng paglalambing niya, may ganting kagat. Kagat sa paa. Madalas sa paa. Aso niyo. Ba't hindi ka naulol? May baksin ka na ba? Para sa anti-rabies? Kala ko boyfriend mo. Yung asong yun. Iinampun namin. Na walang pag-aalinlangan. Kasama namin sa hirap ng buhay. Pero wala siyang ginawa. Kundi taulan kami lahat. Tuwing matutulog na. Dahil nagugutom siya. Sino yung dating amo? Yung ex mo. Na dating pinag-awayan natin. Kung ba't sasabihin kay Derek na sana hindi ko nalang sinabi kasi baka magalit siya. Hindi niya ituloy ito. Nangangamba ako. Kaya dinaan ko sa aso namin. Ano mako-comment nyo, mga nanonood? Taksil ba ako? Sa pagmamahal ni Derek. Ex ko. Sino? Si Yoyo? Sino yun? Si Yoyo. Yoyo! Come back! Ow! Mahilig sa puto. Puto imnida. Sa langhe. Si Derek, baka agawin mo na naman sa akin yun. Pareho ko talaga ni Chuchuan. Best friend kayo. Dinadamay mo na ng mga iba. Nandito ka na nga. Bibigyan kita ng second chances. Naiwanan siya. At si Yoyo lang. Natitira kong panglima. Yayaw-yaw. Umuwi ka na. Don't yo-yo. Letlet is the best. At yung asong yun, nagsilbi. Nasilbing mahiwalay dati sa yaya ko. Dahil yung amo niya, walang pambayad sa mga anti-rabies. Kaya, inampang din namin yung dati niyang amo. Yun yung boyfriend mo. At live-in na kami. Bebe. Yo-yo, let, live-in. Isa lang masasabi ko kay Yoyo. Yaya ang inaplayan mo. Hindi ka live-in ni Letlet. Kinanawagan ako sa iyo, Yoyo. Let's do it again. Let's be in one reason.
na makausap kita muli. Layaon mo na ang aso. Kasama si Yoyo. Ibalik mo sila sa akin. Itong si 30,000. Masyado kumahal yung asong yun. Kaya bili mo ng pagkain. Nagmamakaawa ako. Bukas na bukas, bibilin ko ulit yung boyfriend mo kasama yung aso. Kasama yung kulungan. Tatagdagan ko pa. Mamali ka sa kalapate. Nagkakarera ka. Oo. Pero, wala nang pero bukas din. Akin na sila. Di bukas. Sa totoo lang, mahirap magpabayad. Mahirap makagat ng aso. Mahirap ibigay ang yaya. Lalo na naging kayo. Sa kagat pa lang sapat na siyang pinambayad. Dahil minahal ko siya. Yayaman o dating amo ng aso namin na kumagat sa akin. Kung pusa, yung mas mura. Ang baksin, diba? Kaya aso ang naging daan sa pagmamahal ko kay Yoyo. Pero mas mahal ko ang sarili ko. Natanggap ko na Yoyo. Kaya bukas, umuwi ka na. Kay Derek, papaubaya ako kung sino mahal niya. Bigyan mo siya ng pamasaya para hindi na siya umangal. Para sa akin, yung asong nabili ko, ang aso na nabili ko ngayon, ipagmamayari ko na ulit. Siya naman ang nagsilbi para sa pagbabalik ni Yoyo sa buhay ko. Kung kwento mo lang to, sana pinanood ko. Pero kwento ko to. Sinisingil na siguro ako ng mga kasamaan ko. Kasalanan to ng aso eh. Paibig niya ako kasi. Kaya ang hirap tanggapin. Kung nabili na, sa bagay na intindihan kita. Sa totoo lang, yung aso yung buwisit dyan eh. Kung saan umiihi. Kung saan naghaharap. Minsan nga kasama niya yung tagang kapitbahay namin. Yung pusa ng kapitbahay namin. Doon sila naglalaro. Sa loob ng kwarto ko. Sabay-sabay silang sumisigaw. Iba-iba. Meow! Kwik, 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 kwik. Aw, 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 aw. Ang sabi nila. Bad trip pa naman ako sa inyong lahat nun. Pero, ang isang hindi ko makalimutan. Dinala niya ang alaga ng kapitbahay naming barko. Ang ingay. Puro busina. Parang kumakalimbang sa tenga ko. Doon din ako naniwala. Gawa-gawa mo lang tong mga kwento mo. Babayad ka kasi. Ang tunay. Ano narinig mo? Tunog. Lakas. Isip talaga yan kaya bibinta ko na lang yun. Tandaan nyo, kasama pa yung amo niya, yung boyfriend ko. Magsama kayong tatlo.